Patapuson ta ng issue dyan, mga tugang salidong, ta-monitoring na lang kita dyan, ano? Monitoring na lang kita dyan po sa lidong, mga tugang ang babantayan ta dyan, kung nagkaigwa ki severe case tabi kang COVID-19. Kaya pikapunan ko po si Director Noida, ang Bicol Interagency Task Force Chair, tangani po na once and for all, alam mo ta kung ano sa inang napag-urunan tungkol dyan sa isyong yan, sa barkong yan. Director Noida, good morning, tabi. Yes, good morning, Sir Henry. Opo. Director, pasensya na po, bigla akong nagtiksay mo ngunyan. Siguro po nakaabot naman sa... Okay lang po. Yes, nakaabot naman po sa ibong karaman ini na pagdakpo kang barko na may darang allegedly haling butuan, 12 ang positive tabi na yaon dyan ngunyan nakaduong sa may more or less mga 1 to 2 kilometers on distansya. Alam ni po sa may Lidongkan, Santo Domingo. Sa Bicol IATF po, Director, ano po ang satuyang naging desisyon sa bagay po na ini? Okay, kahapon nag-abot na po ng meeting yung Regional Task Force headed by RD Yukot. Senda na po ang and then they created an IMT, Incident Management Team. Apo. Siya po ang mag-monitor as in mag-tauki action kung may kayo po nagibuon. Apo. Pag nag-abot na po yung barko and kahapon sabi maabot afternoon, that is afternoon, but it appears na parang nandiyan na ngayon. Early morning, oo. Opo, yung sa parte ng Bicol IATF, wala pa po kasi RTF na po ang nag-take over niyan. Opo. Sa naman po talaga. Sabi IATF, pag wala yan sa next meeting, maybe on Tuesday next week, kung ano yung possible na protocol na na-violate ng yung barko na yan. Kasi nung unang ani na balita na nagdulagda sa Butuan. Yes. But sabi naman na during the meeting kahapon, may documents naman daw na pinayagan. Makahali naman. But ang point diyan is we have to check ano yung mga protocols na na-violate because sabi ko nga during the meeting yesterday, ordinarily pag nag-test ka, mag-isolate ka muna or quarantine ka until lumabas yung result mo. So hindi yan yung nangyari kasi it appears na before magluwas sa result ng test Butuan ay nakahali na or pinayagang humali yung barko. But of course, the responsibility to check is primarily with Butuan authorities and nalaman ko po doon na nag-apot na ako sa DILG sa Caraga that there is already an ongoing investigation on that matter also by the local authorities in Butuan. Pero ang problema talaga ay dapat hindi talaga ang mabantayan. Kasi turned out 12 talaga yung positive daw dun sa 20 ata na crew. Opo. And so, dapat i-manage talaga yan. But primarily, it's the owner of the boat at of course yung mga kapitan ang mag-ensure that they are provided with yung medical needs nila po, lalo nag-positive at saka yung mga needs nila. Because definitely, and as agreed yesterday, mukhang dyan na sinda talaga i-quarantine sila o kang baka muna. Yes. Okay, puan lang makuha sa Caraga because I think it's cold, so dapat maalis sa dagat as soon as possible. But yung mga pasahero, especially yung crew na positive po, importante matawan kay medical attention, pero dyan na lang siya ma-quarantine until makarecover po ang ma-check yung ano po nila, yung na-negative na sila. Tama po, Adi, ang napagkasunduan pagmitingan nindun. Dahil po makakahali ang barko dyan hanggang bako klarado na COVID-free na ini na crew? Yun po ang kaintindi ko sa meeting at agreement kahapon na Sir Henry. Opo. So kita po digdi ang ma-certify, ma-finalize, di ba? Ma-double check kung COVID-free na ini after how many days? After ngayon 14 days o more than pa? Yes po, to the DOH at saka yung Bureau of Quarantine pa po sa Bicol. I see. Okay. It's good to know po direct from you na
na mag-imbestiga ka mo tungkol sa bagay na ini, ano, and nag-upload ka pala duman sa Caraga, nag-imbestiga man sinda kung paano natugutan na napahali ito o pinatanaw man ng clearance na maglarga sa barko sa Pier And I Cambutuan. will make an official report on the matter po sa National IATF po. Iyon. Sa muyang opisina din. Kasi kasama po nag-aapot na nga po ang National DILG kung sa National News na. So we will make a report on that matter Yes. po. Oo. Pwede man ang po Ardi na saro ini sa Ilingon saro talaga dapat sa Ilingon Kimaray para mas lalong may strengthen ang mga possible guidelines in the future about Tama po, tungkol oo. sa COVID, ano? Para dahin na ma-outro kasi ang sabi mo kaso hapon sa meeting, parang kung totoo yung inot na balita na parang nagtakas, no? Yeah. Tumakas. Sabi ko parang buti may nagtaram, no? Kung wala, what will happen? Meaning, mga kadiretso ba yan dito sa atin? Nobody will inform us, meaning the authorities in Bicol that Iyo manangga. Iyo manangga. Karga na medyo ano. So mawaray nang mailing pa rin po kung ano talaga ang nangyari at Iyo anong possible improvement sa policies ang gigibuan. Iyo mananggad. Oo. Most probably talaga, Ardi, natugutan, kaya nga ni, may advance information na sa tuig di bago mabot sa barko. Iyo po. Yeah. Kung may clearance naman po. Pag Iyo po. related sa tao po. Yeah, pero mas maray talagang ilingon ito kung pata. Di ba, kita nga ni, bagalig di pag sinob ka, dapat ka magluwasarong mo, i-quarantine ka. Pero sinda tinugutan na pahalion sa barko. Bumiyahe sila. Oo. Although may mga pigasabi man so iba na medyo sa kontrata da, medyo magasto on the part of the consignee, buda so owner kan cargo, sa maintenance kan mga ayan may contract da yan para ngaya on time dapat ang delivery. Pero sa pandemic time siguro dapat may mga flexibility. Responsibility din po. Oh, and safety. Oo. Sir, adi na-mention po duman sa meeting nindo kung anong variant ang although garo de yung confirmation ini kung anong variant ang yaon dyan. Oo, somebody asked that question, Sir Henry, pero dahil pa po ang sabi ng DOH po, mga 1 month ang pinakamadali po na maluwas ang resulta. But I think it's the Butuan LGU or DOH po ang nagpadala na for verification or testing po kung anong variant yan. But meantime, ang importante, may positive po dyan. If yung makarecover yung mga grupo na national pang barko at ma-provide yung needed assistance sila. And make sure na ma-isolate and quarantine po sila dyan. Yes. Kaya hindi na po rin sa mainland po. Opo. Buda talaga dapat nakuhaan, sabi nga ni, dahil sinda kimagkaigwag severe na sitwasyon. Yes. Para rin sila mahali, madara sa hospital. Talaga kayo po siya ng kuanon sa barko at around sa hospital po. Pero sabi ni Mayor sa interview ko sa hapon, so nakabot na sa iyang report, gari mga asymptomatic man ang sitwasyon. Para madali ang recovery. Asymptomatic man. Hopefully po makarecover matulos. Opo, okay. Ardi, salamato na maray. Monitor na lang po kami kan mga developments po sa bagay na ini. Opo, welcome po sa inyo. Magandang umaga po. Thank you. Magandang umaga po. Mga kaibigan, Attorney Anthony Noida, Regional Director po ng DILG, Chairman kan Bicol Interagency Task Force.